karon mag-time lapse challenge di ay ming mad. So, ang among buhaton is ang manghipo sa medres among higdaanan, no? Ito po na. Basta, sige. Larga na? Larga na ba rin? Gawa na? 1, 2, 3, go! Masa ko na ito? Ako, bener. Parang ito guys, dari. Ay, so guys, mag-take to ninyo. Ang tao nagkadiba, o ito kinaon. Take to, madi, take to. Tarong naman na, madi, kay time lapse challenge, good din on sa take Ay, to. ko ka lang. Pas man eh. Ama galing. Lain pa timpas, galing pa timpas, ganyan no? Sige, Alga. 1, 2, 3, go. Ginagawa mo. Masa kasala ko. Seryoso na. Okay nga na. Hindi mo kakatawa. Kasala ko. Di ko ka serious ni mo, hinampak ka ka.